It's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. May asim pa raw ako, sabi ng lolo nyo. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Lola Azon. At ito ang aking SPG. As in, Super Backgammon Secret File. Una sa lahat, medyo kinakabahan ako habang isinusulat ito. Dahil matanda na ako. Hindi na ako bagets. Baka kasi hindi matipuhan ng mga tagapakinig mo ang kwento ko. Alam mo, naudyukan lang ako ng apo ko na maglahad ng kwento ko. Siya na lang daw ang magpapadala sa iyo. 72 years old na ako. Kasal ng mahigit 40 years sa asawa kong itago mo na lang sa pangalang Lolo Ben. 73 years old na siya. Dati akong nagtatrabaho sa isang newspaper company. Sorter ng dyaryo sa gabi para maibenta kinabukasan. Si Lolo Ben naman, dating street sweeper. Ang trabaho ko, gabi. Siya naman, umaga. Kaya ang setup namin, kapag pauwi ako ng bahay sa madaling araw, siya naman paalis pa lang para magtrabaho. Ang sikreto namin, nagnanakaw na lang kami ng oras para, alam mo na, magka-tikeman. Tikman ang laway at labi ng isa't isa. Kung hindi pa sumasapat, ay minsan tumitikim din ng prutas ng isa't isa. Alam niyo na yon, dahil big boys and big girls na kayo. At malamang yun ang isa sa nagpatagal sa relasyon namin. Nakabuo kami ng 5 supling at may kanya-kanya na rin silang pamilya. Ngayon, matatanda na kami. Nasa punto na kami ng buhay kung saan napakadalas naming itanong sa isa't isa, o ano na, magtititigan na lang ba tayo? Alam mo, DJ Rocky, mga ilang taon na rin kaming retired. Kaya kadalasan, nasa bahay lang kami. Minsan manonood ng TV o di kaya ay magbabasa ng dyaryo. Paminsan-minsan ay magluluto o maglilinis. Hindi na rin namin kayang gumamit ng cellphone. Kasi takot kami sa radiation. Idagdag mo pa dyan na marami na rin namang mga nararamdamang sakit sa katawan. Alam mo na, tumatanda. Ganoon pa man. Lubos pa rin ang pasasalamat ko sa Panginoon na kahit lampas na kami sa prime ng aming buhay, ay nakakayanan pa rin naming mag-survive sa araw-araw. Madalas, paulit-ulit na lang ang routine namin.
gigising sa umaga, magkakape, magbabasa ng dyaryo, manunood ng balita sa TV, maglilinis ng bahay, maliligo, magluluto ng pagkain para sa buong araw, tapos tutunganga. Mag-iisip ng pwedeng gawin. Nang wala na talagang pumapasok sa isip namin, na itanong ko sa Lolo Ben nyo. Ben, mahal mo pa ba ako? At sumagot siya ng, Korason, hindi na siguro kasi ang sarap mo ng sipain. Anong klaseng tanong ba yan? Ang sagot ko dyan ay, abay siyempre oo naman. Mananatili ba ako sa tabi mo kung hindi kita mahal? napangiti naman ako ng bahagya. Pakiramdam ko tuloy, para akong bumabalik sa pagiging dalagita. Kinekilig ng palihim. Kaya sinagot ko siya. Ben, maganda pa rin ba ako? Ang dami ko ng kulubot, oh. Puti na ang buhok ko. May mga guhit pa sa noo ko. Kanais-nais pa rin ba ako para sa iyo? Nagulat si Lolo Ben sa mga tanong ko. Kaya ang sagot niya ay, Ason, bakit bigla ka bang nagtatanong ng ganyan sa akin? sagot ko sa kanya. Wala lang. Naiinip ako eh. Hindi ko na alam kung anong magandang pag-usapan o gawin ngayong araw. Tiningnan ni Lolo Ben ang buong bahay. Inikot sandali. At sumagot sa akin ng, Ason, dalawa lang tayo dito sa bahay. May gusto ka pa bang gawin natin? Tiningnan ko ng ilang segundo si Lolo Ben. At isang tanong na lang ang nasabi ko. Ben, may asim pa ba ako? Lumapit ng dahan-dahan sa akin si Lolo Ben at niyakap ako. Inamoy-amoy niya ang leeg ko at sinabing, Oo, Ason. Maasim ka na, May asim ka pa naman. Kulang ka lang talaga sa paligo, kaya siguro maasim yung naamoy ko. Sinagot niya ang lahat ng tanong ko. Niyakap ko ang Lolo Benyo. Niyakap din niya ako pabalik. Bigla kong naramdaman na hinahalikan na ng labi ng lolo nyo ang kanang tenga ko. Nakikiliti ako, kaya sabi ko, Paano ka ba? Ben! Huwag dyan! Huwag nga! May kiliti pa rin ako dyan! At bigla siyang nagtanong sa akin. Ason, kaya pa ba natin? Sagot ko, ang alin? Sagot niya sa akin. Alam mo na, yung mga dating ginagawa natin. Sa sinabi niyang yon, alam ko na agad ang ibig sabihin. Kaya pumasok kami sa kwarto. Sabi ko sa kanya, Ben, subukan natin. Pareho kaming
Tenen. Pareho. Pareho kaming upo sa kama. Tinanggal niya ang kanyang mga damit. Ganon din ang ginawa ko. Humiga ako sa kama. Siya naman, pumatong sa akin. Agad kong napansin na mukhang macho pa rin ang aking asawa. Kahit medyo malaki na ang ipinayat dahil sa katandaan. Tiningnan ko rin ang katawan ko. Ay, ang dami ko ng kulubot. Sabi niya sa akin. Ason, kaya pa rin ba ng dati? Sumagot ako ng, gaya ng dati, Ben. Hinalikan niya ako sa noo, sa pisngi, sa labi. Dahan-dahan, gaya ng dati. Tapos bumaba siya ng kaunti. Ay, hinalikan niya ako sa dibdib. Sinipsip ng labi niya. Sinipsip ng labi niya ang kaya niyang sipsipin dito sa dibdib ko. Dahan-dahan, gaya ng dati. Sana'y hindi libag ang nasisipsip niya. Naligo naman ako. Samantalang ako naman, kinapa ko ang dalawang braso niya. Naramdaman ko ang lambot ng mga muscle niyang naninigas noon. Pero mukhang makisig pa rin naman siya ngayon. Hinalikan ko ang balikat niya. Dahan-dahan din, gaya ng dati. Hanggang sa naramdaman ko na bumakat sa aking hita ang isang matigas na bagay galing sa katawan ni Lolo Ben na ngayon ko lang uli naramdaman matapos ang matagal na panahon. Napapikit na lang ako sa sarap. Hanggang sa gumalaw na tila lumilindol ang hinihigaan namin. Bigla kong na-miss ang pakiramdam na ganito. Hindi ko na kasi maalala kung kailan ang huling nagkaganito ni Lolo Ben. Ilang taon na kaya, hindi ko na rin mabilang. Pero sobrang sarap pa rin. Muntik ko nang makalimutan ang kabuluhan ng mga patinig sa abakada. Ngayon ko lang sila uli nagamit sa ganitong paraan. Akala ko, tuloy-tuloy na ang kasiyahan at pambihirang sarap na nararanasan ko. Pagkatapos ng ilang minuto, biglang tumigil si Lolo Ben at nagsabing, Ason, naninigas. Sagot ko sa kanya, anong naninigas? Kanina pa yan matigas. Hindi, naninigas ang kaliwang binti ko. Umaatake na naman ang arthritis ko. Medyo nalungkot ako at sinabing, sige na nga, itigil na muna natin to. Humiga na lang si Lolo Ben sa tabi ko at nalungkot dahil hindi namin natapos ang aming ginagawa. Pero sinabi ko sa kanya na, alam mo Ben, masaya pa rin ako sa piling mo. Huwag mo yun kalilimutan, ha? Tumango si Lolo Ben sa sinabi ko at nagyakapan uli kami. Ang mga sumunod namang nangyari
ay hindi namin inaasahan. Nagulat kami dahil may nagbukas ng pinto sa silid namin. Nakita namin ang panganay naming anak na babae. May dalang bulaklak. At ang isa pa naming anak na babae na may dalang cake. Sumigaw sila ng, "Happy anniversary, nanay at tatay!" Pero nasundan agad ito ng sigaw at gulat sa kanilang mga mukha. Nung makita nila kami ni Lolo Ben, na parehong walang mga suot na damit. Dali-daling isinara ng isa sa kanilang pinto at tinanong kung bakit daw kami nakaubad. Hindi na lang kami umimik at mabilis kaming nagbihis para hindi na kami mapag-isipan pa ng masama. Pareho naming nakalimutan na nung araw na iyon, January 29, ay wedding anniversary pala namin. 44th anniversary kung tama ang bilang ko. Sabi namin sa panganay namin, wag na lang nilang ipagsabi sa iba pa nilang kapatid ang nakita nila sa amin dun sa kwarto. Napakiusapan naman namin ng maayos at nairaos namin ang aming simpleng selebrasyon ng wedding anniversary sa aming bahay. Lahat masaya, lahat busog. Sa tagal ng relasyon naming mag-asawa, DJ Rocky, hindi na kami nangangarap na araw-araw ay maglabing-labing. Masaya na kaming kapiling ang isa't isa. Tama ang kasabihan na pag tumanda na kayo ng asawa mo, parang natural na lang na humina ang urge nyo sa pakikipag-romansa. Ang mananatili na lang talaga ay pagkakaibigan o bond sa pagitan yung dalawa. Siguro, yun ang patuloy na nagpaparamdam ng kaligayahan sa aming pagsasama. Kaya ang advice sa mga mag-aasawa o magkasintahan dyan na pwede naming maibahagi. Patuloy nyo lang piliin ang isa't isa. Huwag sumuko kapag may nakitang kahinaan. Pagsikapan niyong lampasan ang mga pinagdaraanan para magkaroon ng kabuluhan ang inyong patutunguhan. Bumabati rin ako ng happy anniversary sa inyong stasyon, DJ Rocky. Naway marami pang mga kabisyo ang matuwa at maging masaya sa inyong mga hatid na musika at programa. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Lola Azon. At ito ang aking SPG. As in, Super Bacchanal Secret File.